Good morning! Welcome back sa ating lecture room. Ngayong araw na ito, July 29, 2023, pag-uusapan natin ang mga karaniwang problema sa lupa during the time na pagbili at during the time na nananahimik ka sa iyong posesyon at ownership sa property, ibig lang may problema ang darating. Magpapatuloy po tayo after this very short intro. Huwag po kayong mawawala. Alright, welcome back. Ang ibig ko pong sabihin na mga problema natin, is ng mga common legal conflicts no. Minsan nga uh, nangyayari ito during sa pagbili at ito ang normal key issues na umaabot tayo sa korte no. So ito yung tawag natin karaniwang problemang legal sa lupa, common legal conflicts in real estate at in ko, ginawa kong two parts. No? The first part is yung sa panahon ng pagbili. Yung pag-acquire, acquisition, pag-purchase. No? Yan po ang first natin. And dito sa issue na ito is probably walang due diligence. No? Walang mariing pagsisiyasat. No? Sa number one, mga dokumento. Yung papeles na pabibilihin nyo, hindi mo siniyasat. And number two, yung sa nagbenta or nag-transfer, yung seller natin, no? And then, isang problema pa is that hindi natin natingnan ang property. Walang mariing pagsisiyasat sa property itself. Hindi pinuntahan, hindi chinek no? And number four, sa pagdokumento. Kasi gagawa ng papeles, bibilihin mo na. And meron tayong mga paperworks na gagawin. Mali ang paperworks. Mali ang abogado na nalapitan peke pala. O, mga ganong bagay pag-uusapan natin dito sa first part ng uh, karaniwang problema legal sa lupa. Ang second part po natin is yung during ownership and possession. Yan. Ito po yung sa loob ng panahon ng pagmamayari or during the period of ownership. May may mga problema ang dumarating. No? Nanahimik ka, ka. Just, oh my, move. Suddenly, merong problema. Biglang, merong problem on encroachment. Uy, naka-encroach ka, kapitbahay, sabihin sa'yo. Ano bang klase ng encroachment ng karaniwan? Encroachment sa property rights. Yan. Yung karapatan mo ba? Uh, property rights po ang tawag dyan, no? At yung sa property itself, mismo sa propiedad, merong pong encroachment. Merong pong nanghimasok, may pumasok na problema. And then, meron din tayong easement problems. The usual problem sa easement natin, party wall, no? Tsaka legal easement of Right of way. Yan ang number one na problem ng right of way. Alam natin, pwedeng uh, for private use or for public use. Eh, biglang nananimikan, ka. Means, kakatok si DPWH, papasukin ka kay magro-roadway dining daw. No? Ano ba yung mga bagay natin? Alam ko, alam ninyo na. Pero meron akong mabagong mga Uh, tips and uh, mga new resolutions or rules regarding all of this. No, so tuloy po natin itong discussion natin. Okay, so having said that, simulan natin yung sa panahon ng pagbili, yung pag-acquire ba ng property, no? At hindi walang mariing pagsisiyasat. Okay, ba ang Tagalog ko? No due diligence sa mga dokumento or documents. Yan po ang ating sisimulan. Alright, now. Uh, there are two kinds of title no? uh, na gusto ko i-discuss. Itong OCT, itong Original Certificate of Title, uh, Homestead Patent, Agricultural Pre-Patent, yung in-apply po natin sa Sendro the DNR dahil ang tagal na nating na-possessionan ang lupa and 30 years, 40 years, continuous, notorious possession of the property without any problem. So, na-apply tayo, nagkaroon tayo ng titulo. At dahil first time issuance, OCT po siya. Original Certificate of Title. The other one is yung CLOA. Uh, Ini-issue po yan sa mga Binibigay po yan sa mga agrarian reform beneficiaries. Remember? Agrarian reform beneficiaries wherein uh, because of the CARP program, the government to take lands from those landlords and to give it to them, sa mga agrarian reform beneficiaries. Dahil nga sa principle of social justice to give more to those who have less in life. Okay. Yan po ang pag-usapan natin. At... Uh, Marami po kasi katanungan sa ating comment section on this. Alright, so magsisimula muna tayo uh, sa issue ng pagsisiyasat. Well, basic po ikukuha tayo ng certified true copy kung meron tayong transaction sa mga lupa at titulado. Okay, when well, I'm talking about titled properties, ha. hindi ko pinag-uusapan dito yung untitled property. I Ibang segment na yung gagawin natin. No? So, Of course, the reason kahil kukuha tayo ng certified true copy sa registry of deeds is because we want to know kung clean title ba siya. Okay, e, malay natin may nakatatak dyan ngayon na adverse claim. Merong nakatatak dyan na lease pendant. So, di ba? Na-discuss natin yung may pending litigation, may kaso, adverse claim, may nag-claim na iba. Baka may prenda or baka merong mga deed of restrictions na hindi natin alam. Okay? So, pag malinis sa papel, yan, okay na tayo. Yan ang minsan nakakalimutan gawin. At kapag yan po ay basic na nakalimutan po, patay na. Huwag na huwag bumili kapag hindi kumuha ng certified true copy of title. Yun ang pinaka-basic, pinakaunang gawin. Pag may pinakita na titulo sa inyo, kuha ka ng certified true copy of the title para ma-determine kung may problem. Of course, you have to also look at the original title itself kung fake ba o hindi. No? At sabi ko nga, pinakamainam is that kung nagbebenta naman talaga siya, tulang siya tinatago, eh dalhin natin sa registry of deeds ang title. Kung may duda ka na hindi yun siya totoo. Alright? So, yun po ang pangamaraan. No? Now, proceeding, um, itong mga sa dokumento na ito, let's talk about the title itself. Uh, ah, na, na discuss ko na yung process ng no, sa certified true copy and yung mga list pendants adverse claims sa other video lectures natin. Please look for it na lang ha. Ang pinakaimportante na i-discuss niyo ito. Let's start with the OCT. Ito, original certificate of title. Now, uh, I will try to enlarge this one, okay? Para makita ninyo ano itong OCT na ito. Ayan. No? So, this is the OCT, no? Katibayan ng oral na original na titulo. Katibayan ng original na titulo. O Ito. Uh, this is a homestead patent na in po. No? So, malagamot po, indangan po ito. At ang nag-issue po ang PNR officer ng patent. At ni ano po siya ni register po in po sa registry of deeds remember hindi po ang registry of deeds ang nag-issue nito ang nag-issue po nito ang PNR officer or an DNR tapos in-entry po sa Registry of Deeds. Kasi ang Registry of Deeds, ang repository ng lahat ng mga records, right? Tapos doon ipapasa sa kanda. So ito yung patet, No? Now, take note of this uh, kasi meron akong gustong i-discuss dito. Ito yung sa gitna. Ito yung sa gitna na portion. No? And sige, um, palitin natin ulit and let us discuss this itong nasa gitna na ito. Okay. Now, alam po natin na, okay, takpan muna natin yung may-ari para hindi naman magalit, no? Alam natin na merong 5 years prohibition na at sa sunod na 25 years, hindi pwedeng ibenta kung walang pagmamay-ari ng, apag consent ng DNR or ng government. at within 5 years from the time it was issued, merong prohibition noon yan, diba? Pero wala na po yung prohibition na yan dahil na-amendahan na po ang batas niyan sa bagong panukalang batas na pinirmahan panahon ni ni President Rodrigo Duterte. So wala na po yung 5 years prohibition ha. Tanggalin na natin yan, out na yan. But ang gusto ko i-discuss sa inyo, kasi maraming clamor kasi, bakit di kami nabayaran sa widening? Bakit meron ganitong mga problem? Is because of this particular section. Ito pong, at sa ilalim din sa lahat ng mga kondisyon na mapagtatama sa ng bayan, ng bayan ng government natin at paggamit ng iba na kinikilala at itinakda ng batas lalo na yung binabanggit sa section 109, 110, 111, 112, 113 at 114 ng Commonwealth Act 141. So, binasa ko po itong 109, 110, 111, 112. Napili ko po yung portions na applicable sa atin, no? Na usually nangyayari. So, let us proceed kung ano ba yung provision na yun importante. Ito, uh, nakasaad po pag nabigyan kayo ng titulo na ganito, yung Section 110. Sinabi po dito, yung patents daw at certificates na na-issue po sa inyo. Hindi include na naibenta na sa in, naibigay sa inyo yung pagmamay-ari sa gold. Kung may nakita kayong gold diyan, silver, copper, iron or other other minerals po. Hindi po kasali 'yon. So kung may na-discover po dun ng gold, minerals, iron, copper sa homestead title ninyo, eh pagmamay-ari po yan ng gobyerno. Sabi nga din sa batas, this shall remain to be the property. Kasi baka magtaka kayo ng bigla, o may na-discover na mga nickel or mga ores, then suddenly sabihin ng government, Opsin that it's not yours, uh, maybe bigyan ka namin konting royalty, pero hindi yan sa'yo, ta, government yan. Bakit man? Private property ito, may title ako. This is private ownership. Sabi ni Attorney Bato, anything within and upstairs, akin yan. Hindi po kapag ang na-issue po sa inyo is ganitong klaseng homestead patent. All right, Take note of that. And ito naman, section 112. Right of way not exceeding 60 meters. Yan ang pinaka-issue. The land shall be further subject to right of way for 60 meters. Imagine 60 meters width ang haba for public highways. Yan. Tapos, four, ano pa? Ito yung bypass road. Kaya pag, pag dumaan ng bypass road sa inyo, 60 meters, sabi mo, bayaran kami. Hindi kayo babayaran dahil ang hawak nyo na titulo is homestead patent. Ibig sabihin, meron pong karapatan ang gobyerno naka-reserve doon yung 60 meters, no? Na with for public highways, railroads, irrigations, telegraph, and telephone lines. Kaya, katulad nitong transco kasali kasi it's similar works by the government or any public or quasi public service corporation. And uh, transko po is part of that, no? A quasi public corporation wherein they are granted to put up this yung mga daanan ng kuryente. Kaya pag sabi nila, uh, bayaran nyo kami sir, kay dadaan kay dito. Patingin ng title, eh homestead patent, eh merong provision under section 112 hindi kayo babayaran. Ano po ang babayaran sa inyo sa mga sitwasyon na ganito? Ang babayaran lang po sa inyo is itong damages for the improvements only. So, pag meron kayong mga pananim, meron kayong matamaan ng bahay nyo doon, ayun lang po ang babayaran nila. Okay? So, take note of that. Kasi yun po ang kalimitan na problema. Sabi niya, bakit yung iba binayaran kami hindi? Dahil po itong homestead patent, bigay kasi ito ng government, no? Di sa Inyo po when you applied it that you are in possession of that for how many years no dan disturb wala. And because of that, meron po tayong tinatawag na restrictions or uh, mandated po sa applicant 'yan na tanggapin na pag dumating ang panahon na kakailanganin katulad ng ganito. Wala po tayong magagawa kundi ibigay sa government payment lang sa damages or sa improvements. Okay? Okay, that is clear. Okay, so let us proceed, no? Ito naman sa CLOA, uh, alam po natin yung Certificate Land Ownership Award, no? I minsan sabi natin, under the CARP program na bigyan ng agrarian reform beneficiaries. And nandyan pa rin po yung 10 years prohibition, ha? Unlike do sa patent kanina, wala na yung 5 years. Ito, prohibited pa rin siya ibenta within the period of uh, 10 years. Ang sabi ng iba, at ah, pwede palang, hindi pala nang pwede ibenta. So, ibig sabihin, hindi pwedeng iloan. Ah, pwede pala i-loan? Pwede i-arentahan? And the answer is no. Sabi po ng batas at ng Supreme Court is that anything na tatanggalin mo ang karapatan ng agrarian reform beneficiaries na i-cultivate, taniman, o bungkalin ang lupa na binigay sa kanya ng government, no? Is that hindi po pwede. So yung lease agreement, yung management contract na wala na. Tapos dahil nga nasa period of prohibition, hindi po pwede yan. E prenda, yung prenda arendo. Okay lang yung prenda na hindi gagalawin. Pero hindi po siya pwedeng ma-foreclose. Diba? Within the period of 10 years. So, yan po ang mga kontrata na yan void po yan within the period of 10 years. Alam kong maraming gumagawa niyan at nakakalusot. Pero, what I'm trying to say is that ang prohibition extends not only doon sa pagbenta, but kasama rin po yung lease, mortgages, at uh, saka management contract. Yan ang mga hindi po pwede. bawal po yan siya. Kasi tatanggalan mo ng karapatan yung uh, ARB na bungkalin, itil or cultivate ang lupa. So take note of that. Now, uh gaya ng sabi ko, meron tayong uh, bagong uh, new emancipation act. Ang maganda dito kasi uh, napirmahan na as law ito, no, Republic Act number no. 11953 ni President Marcos. And ang ating ST tax amnesty wala pa, pero I know it will pass into law. Ngayon natin i-discuss 'no. Ah uh, ito um, usapan mo natin klowa, So, wala na pong babayaran ang mga agrarian reform beneficiaries, no? Sa utang nila sa land bank, pati interest, penalties, and surcharges. And with that, um, we know for a fact that uh, itong New Agrarian Emancipation Act, no? Bago ito na batas, meron tayo yung CARP law at saka yung CARP extension law, wherein uh, under sa batas na yan, is nabibigyan po nga itong mga beneficiaries natin ng titulo at lupa, no? Galing po sa mga landowners. Pero, hindi po free yan. no? Hindi yan free. Now, uh, ang basihan po niyan, dahil hindi siya free, is yung batas under uh, Section 11. Ngayon, sa under sa new, uh, under the old law, 30 years at 6% per annum. Imagine, bibigging as lupa pero babayaran mo for 30 years at 6% per annum. Pag hindi mabayaran ng mga beneficiaries yan, ba, pwede po siyang ma-foreclose. Now take note that ang laki po billions po ang worth na hindi pa nakakabayad ang mga beneficiaries at billions din po ang hindi pa nababayaran ng landowners. Now, with under the new emancipation act, no, yan pong pagbabayad is No more. Hindi na po. Libre na po siya ang pag-issuance ng ng mga titles under the CLOA. And, kung may mga pending na utang sila, condone. Nada. Wala na. Erase. Ibig sabihin ng condone, talagang wala. Canceled. Pati mga interest. Iba yung amnesty, ah. Amnesty, magbabayad ka. Uh, Makancel -ma lang yung mga interest at saka mga surcharges. But, yung estate tax. kung example, estate tax, babayaran pa rin natin no? at cut 6%. Ito talaga totally wala. Ito ang maganda sa New Emancipation Act. And then, um, dito sa batas na ito, ang mga benefits nila, no? bilis tayo, uh, kaya nga, tanggal yung utang. Interest, penalties, condone, condonation talaga. Pero yung nakabayad na noon, nakapulipid na, ay, eh, hindi mo na pwede kolektahin. Eh. Magulo kung kolektahin mo pa. Di ba? Hindi na po pwede kolektahin. Kasi prospective lang application niya. Ibig sabihin prospective, pa diretsyo lang doon sa future. Kung hindi pwede bumalik doon sa ano nang nangyari. Yung retroactive application. So, at nag-broaden siya ng credit possibilities. Ibig sabihin, pautang system, tutulungan na. Dati kasi wala yan. And part na ngayon sila sa registry system ng basic sectors with the Department of Agriculture. Take note, ang DA po na headed by President Pongbong Marcos is different from DAR, headed by Secretary Estrella. Iba po ang DA, Department of Agriculture, iba po ang DAR. Nga, may move ngayon na i-combine sila. Isa na lang. <clears throat> Now, hindi man ang mga DAR beneficiaries ay yung mga agrarian reform beneficiaries under the under the comprehensive agrarian reform program eh part sa DA ngayon part na sila sa uh, registry system ng uh, basic sectors with the DA wherein tutulungan na sila ng government bigyan ng pondo paano ang pag, uh, pag cultivate yung know, facilities uh, support services from the Department of Agriculture papasok si DA ngayon dito Okay? At tutulong na sa kanila. And of course, ito pa, oh, exemption sa estate tax. So maganda to exemption sila. Yung amnesty, iba yun. Yung mga debts no, na occurring prior to the amnesty. Ay hindi. Yung bagong amnesty natin na darating, supposedly kung ma may sabatas yun, because maglaps na into law, is May 31, 2022 debts pababa condone ay uh, amnesty lang doon sa principal interest as a interest at sa penalties but yung principal yung 6% yung estate tax talaga babayaran but here exempted sa payment ng estate tax ang mga agrarian reform bills i have to check this kung ano paano sila hindi nagbunggo no bakit may exemption Maganda masyado at sobrang ano ang benefits na binigay dito sa mga ARBs natin and which i like but i have to reconcile paano bakit sila exempted yung iba sa iba amnesty okay so let us see and wait for that law kasi wala pa man tayong implementing rules no and later on i will discuss that with you and of course uh, ituloy natin no ito naman sa nagbenta naman seller bili ka ng property ito ng property bilig. pero natukoy mo ba sino ang nagbenta or sino ang nag-donate. Ang basic ko po gusto kasi i-discuss sa inyo, yung, yung nagbenta ba, is single ba sa title, tapos yun pala married siya, eh, we you know for a fact na conjugal property, dapat meron pong marital consent. Kasi pag magkuha yan ng tin verification, siguradong lalabas na married siya. No? So, kung donor naman, kung sino ba ang nag at ang uh, pag ba sa inyo is that to the spouses or to one person lang. Kasi kung one person lang tas married to, ibig sabihin, description lang yung married to sa'yo. Hindi yun sa inyong dalawa denonate. Kaya nga, may donation, lalo na pag sa parents, dinonate sa anak during the time of marriage. Akala natin ngayon, eh, ba? Ah, uh, Amin niya dalawa. No, that is the exclusive property ng anak na dinonita ng ama or ng parents. Unless, kung sinabi sa dito donation, this is donated to spouses na anak ko at saka the daughter-in-law ko. Ganoon. That would become now as a conjugal property. And otherwise, kung tahimik, hindi po. Exclusive po yun. So, dapat alamin po natin, no? Ano yung mga sellers, marital consent, kung married ba siya sa foreigner, kailangan ba na marital consent ng foreigner? Hindi po, no? At ang pinaka-importante gusto ko i-discuss sa inyo, huwag niyo pong kalimutan yung omitted heir. Kasi ang problema is that pag bumili ka ng property na galing sa estate ng namatay, siyempre ang bibili, ang mabenta ang heirs. Uh, settlement with sale, or kung isa lang heir, affidavit of self-adjudication with sale papunta sa inyo. The problem is that, how would you know na talaga ang lahat silang heirs nakapirma? Kasi meron tayong omitted air rule. Meron nga tayong unpaid creditor rule. Dapat alam natin na talagang fully paid, wala ng utang. Kasi baka maniningil eh. Mayroon akong case ngayon kine-question ang pag-transfer dahil hindi doon nabayaran yung unpaid creditor. So, masusi pong pagsisiyasat dito kung sino lahat yung heirs, kung bayad bang utang nitong namatay, ang estate naman. Kasi kukunin bayaran natin lahat. Klaruhin po. Yung iba naman, okay lang kasi nakatatak sa title na may real estate mortgage. Ba, settle muna natin yun. Pero how about those na hindi? Yung may adverse claim. Diba? So, careful po tayo kasi sa Rule 74 Section 4 uh, is kailangan may 2-year lien tithe within which pwede nilang habulin. O, oh, very careful po tayo when buying property na galing po sa mana. Now, kung nag-expire na po yung 2 years, abay, pa-cancel nyo muna by way of petition sa ROD to cancel the Rule 74 bago uh, mag-transact para malinis ang title. So, take note of that, no? Yan yung mga importante natin sa nagbenta. Now, let us go dun sa lupa itself, no? Sa lupa itself, Uh, problema is that hindi natin chine-check Meron bang, magbili ka ba ng cellphone, hindi mo tingnan? Eh, kung magbili ng tayo ng laptop mga cellphone, titingnan natin lupa pa kayo na nabibilihin mo. Kasi kung basically yung mata ba, pupuntahan mo mismo. Ito bang ba area? Ba? May mga na settlers dyan ah Ay, mga ano po yun, informal settlers. Ah, at least is, makapag-isip ka kung itutuloy mo pa bilhin o hindi eh magulo sa isip yan. Or makahingi ka ng discount, palisin. Maraming issues, no? So at least, by going there and by looking at it, nakita mo kung sinong ang actual na situation ng property. Baka may tenant. Or baka may mga nakatira dyan na nag-claim na sila may ari, may nabili sila na portion. Hindi mo malalaman yan kung hindi mo puntahan. Puntahan mo ang area. Huwag mo iasa doon sa agent mo kasi agent mo, sabi niya, Ah, okay lang. Kasi, siyempre, they are just interested of their commission. Ya, ikaw mismo ang pumunta. Huwag magtamad-tamad. It is your obligation. You are the buyer of the property. It is your obligation to investigate. Mariing pagsisiyasat. Alright. So, proceeding. But, how about if you buy a property in the middle of this area and that area is actually Uh, crowded, no? So, wow, maganda. May title and everything. Complete. Tama na yung heirs. Tama na yung, tama mga sellers. Walang problema ako doon. Malinis ang title sa so certified true copy. Bilihin ko kagad. Chinek ko naman, attorney. Walang ibang nakatira. Kanya talaga. Eh, nakalimutan mo yung isang bagay. Pag kamamiya-miya, pag na-determine pala, eh, meron palang encroachment. O yung nabilibang na lupa, part of that land, part of that house, nakapasok pala doon sa kapitbahay. Eh, yes, sa ulo. Bakit? Hindi ka nag-conduct ng relocation survey. Dapat i-hire po natin ang judetic engineer na lisensyado, na competent, para to determine bago nyo bilhin ang property. Relocation survey ba? Okay lang yan sa mga subdivisions na mga, mga legitimate developers because maganda ang kanilang pag-subdivide yan. Eh. Talagang klaro ang meets and bounds yan. Pero ito, yung mga areas na medyo alanganin ka kung naka-roon ba na encroachment, pag-check mo, malinis na lahat, ipara eh, para location survey po nyo. Mag-hire po tayo ng license, genetic engineer, partner po yan nilit natin sa pagbili ng lupa. Okay, take note of that. And then, ano pa? Um, ito ang isang problem na hindi natin na-anticipate sa pagdokumento. Documenting process, documentation process. All right. So we will start with the notary public. Yung notary publico na mag-nonotarize. Yan muna unahin natin, no? At uh, ito po si notary public, para maging notary public, kailangan pong abogado siya. Hindi ka pwede maging notary publico kung hindi ka abogado. Take note of that. Okay? And may mga lawyers na hindi nag -no notary public. Choice mo yan eh. Kung gusto mo maging notary publico, mag-file ka ng petition for a commission with the regional trial court para bigyan ka ng commission. Two years yan. Pwede ka na mag -notaryo. Pero pwede rin hindi. Option mo yan. Lawyer ka lang. Gusto mo. Ayaw ko mag -notaryo. Okay. May mga lawyers na gano'n, no? Now, so, notaryo, publiko na siya. Eh, siya po yung nagsiselyo sa ating mga papeles. Now, take note, makita natin sa stamp ganito lang. Attorney Juan de la Cruz, Republic for Quezon City until December 31, 2023. Yung PTR number. Yan po, eh, mali. Hindi po yan siya tama. Ang tama ito, sa baba, no? So, palakihin natin, ito, uh, Attorney Juan de la Cruz. Yan. Dapat may role attorney's number. 52235. Ibig sabihin, ika-52,355 siya na abogado. Ito yung MCLE compliance niya. Nag-attend siya ng mandatory continuing legal education. Compliance number 7 kami yan. Papunta na kami sa 8 ngayon. Ito yung IBPOR number na binabayaran namin yearly. Meron nakalagay dyan. May PTR number. Dapat nakalagay yan. Notary Public kung Davao City hanggang kailan siya? Hanggang 2024. Ito yung Notarial Commission number niya. Para ma-check po ninyo sa RTC kung totoo ba 076-2025. Yan. Ito yung kanyang address. Kailangan po kasi mag-notarize sa address po talaga ng abogado. At ang address niya is 11 Gradula Street. And telephone number niya at saka email niya. Required po yan under the notarial rules, 2004 notarial rules. Okay, now, that is the correct one, sabi ko sa inyo. Kung hindi yan siya may lagay, may problema tayo. Sasabihin so, ko sa inyo kung anong problema mamaya. Gaano kay stricto ngayon ang Korte Suprema. Alright. Uh, that is si Juan de la Cruz. No? Now, ang problema pa natin, uh, walang personal appearance kay Atty. Juan de la Cruz sa lawyer, sa notary public, bakit hindi nyo dalhin ang magbebenta sa harapan ng, ng notary public ko? Kasi, at trabaho ng notary public ko ay eh susihin ng mainam kung siya ba talaga ang seller, tama ba inyong napag-usapan, ito ba talaga ang inyong pag-usapan. In front of the lawyer, huwag nyo pong kalimutan, personal appearance po ng seller, pati ng husband for purposes of marital consent, katulad nito. Pati buyer, harap po kayo doon. Okay? And then, once you have done that, meron pa. Okay. Is that itong tiyatawag nating notarial register. May libro po kami. Okay. Sa libro po, uh, that is required under the 2004 Rules of Notarial Practice. Ano ba yan? Eh, libro talang yan wherein naka-entry dyan lahat ng mga nangyari dun sa transaction ninyo. And, <clears throat> nabibili po namin itong notarial register, itong libro na ito, sa clerk of court po ng RTC. No, pag maubos na po 'yan siya, bibigay po namin kumpleto ng nilalaman noon pati yung kopya ng mga notarized namin documents sa clerk of court RTC OCC kung saan kami nakakuha ng komisyon. Tapos bibili kami ng bago niyan, iissuehan na naman po kami ng bago. Bago po yung kami isyuan, kailangan maubos yan at kompleto po ang details. Ano po ba mga details nandun? Let's say for example, this one, no? Kung may violation sa notarial Uh, register. Ano ba ang mga entry para hindi tayo magkaroon ng violation? Okay. Ito po ang entry. Now, for example, deed of sale ang transaction natin. So, uh, kung ilagay natin siya as document number na Attorney Juan de la Cruz, Davao City, January 3rd, 2024. Ito yung notarial book ni Attorney Juan de la Cruz. Tapos yung deed of sale, ilagay natin. <clears throat> Doc number 16. Uh, yan ang document number 16 under page 53. Yung si ibabaw po ano makita po natin si ibabaw page 53. In ilalagay natin ang ang title description ng transaction. So it is a deed of sale of a registered land. Tapos ang name ng mga party, sino yung nagbenta si Rene Reyes pati address niya. Tapos si Jane Cruz po pati yung address niya. Yun po ang nagbili. Okay pati yung mga names ng addresses and witnesses no uh, si Bart Uy at saka si Irene Uy for example itong mga witnesses nila and pipirmahin po yun sila sa libro lahat sila sa seller the buyer pati ang witnesses take note of that that is very important now at lalagay po namin yung ID nila. So, hingi namin ng valid ID sila. Tapos, kung ito, uh, UMID ID at saka isang postal ID. Ita type, isusulat po namin yan dyan sa libro namin. Okay. Take note of that. In that, lalagyan namin ang date and time of notarization at saka type of notarial act. Dahil, deed of sale po siya, acknowledgement po ang type ng notarial act. Ngayon. Okay. Now, once po na mapuno ito, no, That's it. of course, meron tayong mga uh, mapuno na itong lahat ng entries no 17, 18, 19, 20. Sometimes kasi meron tayong acknowledgement receipt na nanotaryohin pa natin. Tapos yung SPA or tapi debit of total and holding. Tapos yung debit of tenancy. Mga ganun ba? Pag once mapuno na yan, bago kami bumuklat ng another page, kasi page 53 ito, magpe-page 54 kami, pipirmahan muna namin yan na lawyers. Otherwise, kung walang pirma yan, delikado kami. Okay. So take note of that. Ganyan po kay stricto po. Kaya kailangan ng personal appearance. Pag nakapirma ka doon, magita mo doon, eh nandoon ang personal appearance at makapirma ka rin doon sa libro. Yun ang proof na humarap siya sa amin. At pumirma ang mga parties. Okay? So, going there, um, remember these things, no? And suppose there is a violation of these things, I explain ko sa inyo ano ang mangyayari. So ano po ba ang mga valid identifications na hinihingi namin? Okay, ito po yung hinihingi namin <clears throat> na mga valid ID. Let's go. Comelec? Yes. PhilHealth? No, hindi po. Uh, Postal ID? Yes. Uh, Professional Regulations Commission basta hindi pa uh, expired? Yes. Yung UMID ID hindi yan nag-expire? Yes. Uh, driver's license? Uh, yes, basta hindi pa-expired Tapos yung integrated bar of the Philippines ID Hindi po, hindi po valid ID ang ID namin ng pagkaabugado Tapos postal identity card, okay And may validity rin po yan siya, take note of that Yung PWD, nage siya kasi Baka kasi PWD minor o may disability sa pag-iisip I-check e natin, no? kung talagang siya yung tao na yun. But it's, okay. Kung may mental faculties niya, medyo pilay lang siya and everything, ah, yan, pwede yung PWD. Yung mga school ID, bawal po yan. Hindi po yan valid identification. Tsaka, yung OFW card, basta merong ah, hindi siya expired. At tsaka yung Office of the Senior Citizen ID, allowed po yan. That is considered as valid identification. Okay? So, take note of this valid identification. Alright? So, clear tayo. So, going now doon sa violations. No? So, kung may violation po, unahin po natin ang violation nitong notary public. No? Under the Supreme Court, lahat kami po, as an officer of the court, yun po ang boss namin sa si Supreme Court. Titingnan kami. At sinasanction kami. In fact, nakita po ninyo na nagpakita ng show cause order si, nagbigay ng show cause order si Supreme Court kay kay chip uh, Acosta ng PAO because lahat kami pong lawyers talaga under talaga kami as uh, sa Supreme Court pero hindi check on our uh our being a lawyer and a notary public safe titingnan kami now kung may violation po sa rules no well ang Supreme Court is uh, and even the regional trial court <coughs> pwede kami i-censure pagalitan or e fine or both no? Pagalitan at i-fine, no? Malaki, 5,000, 10,000, 20,000, no? 30,000 naman fine. Kung mga maliliit na detalye lang sa pag notaryo nagkakamali ang notary public, no? Tao lang po. But kung merong medyo mabigat-bigat na ang problem, uh, let's say hindi talaga naka personally appear, nagkaroon ng problema, pwedeng suspension from the practice as abogado at pagka notaryo publiko. At the same time, uh, pwede rin po kaming pinaka-worst case scenario is madisbarred ang abogado. Ibig sabihin, hindi ka na pwede magpractice being a lawyer at the same time a notary public. Okay? So, take note of that. Now, proceeding. What happens now to uh, kung may valid notarization? Ito yung gusto ko i-discuss sa inyo. Claro po, valid notarization is it becomes a public instrument. Ibig sabihin, uh, legit siya na, na, instrumento. Public instrument siya. Now, kung hindi tama, may violation po sa pagnotaryo, hindi wala personal appearance, wala nagpirma sa libro, yun lahat nung nag-discuss ko sa inyo. Yan ang tinatawag na defective notarization. So, it now becomes a private instrument. Sabi ng Supreme Court. Ibig sabihin, hindi na siya public instrument. Hindi na siya registrable instrument. Private instrument siya. Now, okay lang for purposes of sale that will still be valid between the parties. Pero to the whole world, hindi. Hindi nga siya ma-register. Kung nga, may double sale at merong proper notarization at na-notarize, matatalo pa yung private instrument. So, what I'm trying to say is that while it may still be valid in a deed of sale, however, sa deed of sale po niya is that it is a instrument or a an agreement or a contract lang nilang dalawa. Pero to bind the whole world, to, to inform the whole world na meron sila kasulatan ng bentahan, hindi po pwedeng magamit yan. Because it is no longer a public instrument. Worst case scenario is that kapag deed of donation, kasi a requirement ng deed of donation, it must be in public instrument. It must be in writing, public instrument, and accepted during the lifetime of the donor. Pag hindi po siya public instrument, dahil defective ang pagka-notarize ng abogado, hindi ninyo pinapunta. Hilang valid identification. Hindi nakapirma sa libro. That may become a invalid deed of donation. Void po siya. Kasi sabi ng Supreme Court, pag defective notarization, private instrument. So hindi na siya public instrument. Therefore, it becomes null and void. Take note of that. Yan po ang gusto ko i-emphasize kung bakit po doon po tayo sa legit at saka yung maayos po na pagnotaryo ng abogado para maging valid po ito. Okay? At maging public instrument at hindi po tayo magka-problema later on. Okay. Alam nyo, marami talaga tayong problema with respect to sa mga notaries. No, may mga fake notaries pa nga tayo, yung mga bangketa, nasa tabi-tabi. Kaya po, caveat lang. At your own risk. Please do not deal with them. Some are lawyers. Old ones, uh, nagpa-practice, or even new ones, uh, they just allow pirma, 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 basta makali ko ng pera. But you know, uh, at the end of the day, kapag ma marami na po napipenalize ng mga lawyers niyan, at saka notary public, suspended sila. Karamihan kasi, is that hindi nagpa appearance. Sometimes, yung patay na bubuhay, ay eh, hindi po pwede yan. Okay. So, in fact, uh, meron na mga fake notaries wherein uh, our IBP uh, made a pronouncement on this, no? Uh, bawal, no? The Republic, uh, kahit saan-saan na lang. Marami rin mga fake notaries na nahuli na. okay So, ang akin pong advocacy po sa inyo lahat, you go to a genuine notary public. Kung medyo mahal ang charge, request lang kayo ng konting ano, tawad. No? Sure, pwede naman maliit na ng konti. Ganito, masyadong malaki. Ganun ba? Pwede naman yan. Hindi naman yan ng lawyer is that the charge na malaki masyado yung legit talaga na notary public. So, take that of that, ha? Punta tayo sa legit. Alright, so, with that, uh, itong ikalawa na discussion natin, pero problemang legal sa lupa, no? Uh, sa loob ng panahon ng pagmamay-ari during the period of ownership, no? Marami po tayong mga problems yan. And, Uh, I will discuss these things sa inyo. Yung encroachment, property rights, property itself, yan ang, ang problema. At saka, easement problems natin, no? Uh, when it comes to the party wall, legal easement of right to pay, for private use, etc., no? I-discuss po yan sa second part, okay? Marami pong magandang bagay dito na i-discuss ko na bago. So, wait for me. And uh, during the next uh, round, I will discuss this immediately for you. So that's it for now guys, and it's already almost time to have lunch and good day to all and see you again next time. Bye bye.